Isa sa mga pinakamakabuluhan at pinakamagandang karanasan ko sa aking on-the-job training noong aking college journey ay ang pagkakaroon ko ng magandang hands-on training sa isang aviation maintenance, repair and overhaul company. Dito ko nakita at dito ko nalaman ang totoong sitwasyon ng isang aviation industry company. Doon ko din na-experience o naranasan ang pag-a-apply ng sealant sa aircraft parts or sa airplane parts. Ang PiliSeal ay isang new product innovation ng sealant na gawa sa waste ng Pili-3 resin na tinatawag na spent resin. Ito ay isang two-component sealant na binubuo ng base material at hardener material. Ang imbensyon na ito ay maaaring magamit sa fuel tank ng isang eroplano o kaya naman ay mga area na may exposure sa aircraft fuels, lubricants, water, and weathering. At base sa resulta ng 20 different standard testing, nakita at na-assess na ang PiliSeal ay nag-exceed sa standard testing results ng commercial sealant. At dito masasabi na ang physical, chemical, mechanical, thermal, and rheological properties ng PiliSeal ay mas effective bilang aircraft integral fuel tank sealant compared sa commercial sealant. Naniniwala ako na sa tulong ng James Dyson Award, ang mensahe, advokasya at intensyon ng imbensyon ko ay maaaring maibahagi hindi lamang dito sa Pilipinas kundi sa iba't ibang bansa na ang waste material ay pwedeng makapagbigay ng panibagong function and role sa ating community na maaari din makatulong hindi lamang sa personal na pamumuhay kundi sa isang komunidad.